So hey guys, welcome naman sa our video dito sa Chix Miss. So ngayon nandito kami sa SM. Kasama na naman siya. Dahil kasi it's actually my mom's birthday. Normally nga. Ay sorry. Sorry. Sige, intro kayo. Hey yo, marabi, it's your boy, Osos ng Pili. Gang, galawang Osos, beb. Yan, darat. Ay. Tama yun. Alam mo. Hindi ako yun. Basta pinagbibitakan mo ako. Sente ako. Ako na. Naman ako mapapicture sa'yo. Huli ka dito. Dito ta. 1, 2, 3 lang kasi. Namin nga ito paano, Tol. Wala akong dito. Ito na lang, bigyan mo na lang sa Ano na? Kuya. Ano? Salamat kayo. Ano napagod mo? Napagod ka naman. Napagod ka na? Napagod ka na? Ano ba yan? May gamit kayong ano? Oh! Delete throat, naka-delete throat sa'yo? Oh, salamat pala. Nandito yun? Deep throat? Paturo kuya, paturo. Uwe! Hindi pa naman. Bye-bye kuya, thank you. Nice meeting you. So ito nga guys. Oh my God. Di marunong, Kuya ako napapanood niya tong vlog. Shoutout sa'yo. But we're actually looking for a birthday gift kay mommy. Beboy, anong pinakamaganda niyo dito? Kasi pang birthday gift ko po sa mommy ko eh. Pinakamaganda? Oo, yung pinakamaayos pa. Pipili lang kami guys kasi sabi ko mas mabuti na lang sigurong sa labas na lang kami kumain together with mommy. So nag-order na kami na hindi ko na videohan kasi ang daming tao kanina sa Red Ribbon. Nag-order kami pero mamaya papakita ko na lang yun, birthday cake. Dadaanan namin ulit. And kakain na lang siguro kami sa may samgyup. This would be another random vlog kasi I really want to keep you guys posted. And then, ayan, papabalot na namin. Oh guys, the skin is by yours truly, Chix and Co. Medyo mainit lang kaya, at saka bawal talaga magtanggal dito guys ng mask. So, ayan, ayusin na muna namin to. And, yeah! Sana mami magustuhan mo. Sana mami. Ako nung shit. So, teka lang. Ano? Sana mami. Anong birthday wish mo kay mommy? Diba sabi mo sana magustuhan niyo namin. Oo. Sana mami magustuhan niyo rin po ako para. Ay, ba't insert ng gano'n? Biglang gano'n. Kaya na, happy birthday mami. Sana bigyan pa ng mahabang buhay. Sana magkapo ka. Gosh! So ito na siya guys. Ayan. Dito ko pala to guys binili sa Villa Rosa sa SM. So shoutout kay na ate kasi nakilala nila ako. So ayan. Hello po. Hi ate! So ayan. So dito. Favorite kasi guys ni Mama in Orchid once again. And then I got her some present. Mamaya ko na to guys ipapakita. Ito naman yung regalo ko. Ngayon guys wala si Osos kasi nagwi-withdraw siya. Since naka-card kami, cash dito, cash payment dito. So, ayan. Super cute. So, ayan, Villa Rosa. Kapag interested kayo bumili dito sa SM. SM Clark, guys. Ayan. Ito yung mini shop niya. So, Beboy. Wow, happy. Happy birthday, mami. Paano yun angkas? Motor tayo. Kailangan mo na tayo ng kiss ngayon, pero dating araw, kotse natin kasahin. Oh, syempre naman. Let's go! Hindi, what I mean, seryoso, paano natin bibit-bitin yan? Subukan lang natin lahat. Nag-ano pa siya eh. Nagbalang araw guys, magkakakotse. Bakit? Hindi, tinatanong ka, ito para natin. Oo naman. I believe in you, mother... Bakit may Bakit hindi? Marapaka. Marapaka! Check lang. Yay! Ayan, perfect po. May kandila yan, te. Meron. Yes.
Kaya ka? Ha? Oo. Number mo? Ha? Number mo? 9. 9? Na favorite number ko yun eh. Sini 9? Ha? Sini 9? Rontong ah. Sino yung 6? A few moments later. So guys, nandito tayo na sponsor pero palagi kami ditong kumakain, alright? Sa Angeles to located. Anyhow, dito kami guys magsi-celebrate and unlimited to. Sayang lang nga kasi wala dito yung favorite ko, unlimited na pork. Pero since it's my mom's birthday, order namin ni Oji Beboy is may scallop at saka shrimp kasi favorite ngayon. Guys, kapag mag-order kayo dito guys ng cheese, mag-order na rin kayo guys ng butter kasi mas hindi siya mabilis masunog. We have the kamote, we have the another kamote, and the cake, and ito yung mga surprise natin. And putragis, copyright. Pero, pero ayan, waiting kami kay mommy. Kamukha daw kita. Swerte mo naman. Swerte mo. What? Skill lang nila mangmasahig sa ngayon. Kasi matagal ka na nag-chixin ko. So yun guys, order na kayo ng chixin ko. Ako medyo nag-glow pa lang ako. Ako ang pinaka-cameraman mong malupit. Ayan oh. Shrooms! So yun, ito ang inyong best vlogger for today. Ano, nakita mo yung filter ko? Ha? Kaya mo ba yun? Kaya mo yung mga ganong shot? Ano yan eh? May tawag dyan eh. Ano? Okay na lang ang tawag. Sabi ka man. Sa amal, Hindi na-appreciate ko. amal ng TF ko sa ano. So yun, pwede nyo akong kontakin sa page ko. Galawang Osas Bata kung kailangan nyo ng Galawang Osas Bata, hindi Beboy. Yun, Galawang Osas Bata, pwede nyo akong kontakin kung kailangan nyo ng mga malulupit na shots sa mga wedding, sa mga debut. Yan, pwede nyo akong kunin dyan. So yun guys, and we're back because the battery is very low, so we need to change it. So after the battery changes, the close-up at Rona, Paulita, change it. Hey, hey, copyright. Gusto mo? In love ko? Gusto mo? Gusto? All I want is it. Hey, eh na po, nag-init na po. And so yung guys, nakaharap na nga ulit sa atin yung camera. Medyo maganda pa yung... Ano? Gano'n po na maganda sa patingin ako sa'yo. So, hindi na ako naganap. Relax ko na yun. Kasi tignan mo yung mukha niya. Hinintay lang namin kayo si Mami. Ate, patapos po ba kayo, no? Ha? Patapos po kayo dyan? Kanina pa po kasi nagugutom yung mga morning. Hintay ka. Nagluluto pa ako dito. Okay, ano naman? Dapat mag-intro tayo. Hi guys, welcome to Suksok Kalimon. Bakit yung nalimutan na naman? Kasi pag sumuksok ka lang niluluto ko, makakalimutan na yung pangalan mo. Suksok Kalimon. Kapag ako magkaka-restaurant, Suksok Kalimon. So yun guys, medyo ang hirap pala mag-vlog, no? Pag ano, sa totoo lang men, ang hirap mag-vlog men. Hindi talaga ako sanay mag-vlog. Pero syempre dahil pero syempre dahil professional tayo, hindi natin pwedeng aminin yun. Pero kung narinig nyo na, huwag nyo nang alalahanin yung sinabi ko. Basta professional tayong vlogger ngayon. So here it is. Bakit kailangan pasing itong yan? Ano utong? Itong? Anong utong? So yun guys, medyo maliho ng pagkakadinig si Patrona at akala niya, sinabi natin ay, sino itong? Happy birthday, Mommy! Wow! You sit there, Mom. Happy birthday, Mommy.
dumating na ang ating birthday girl. Happy birthday po, Mami. Thank you. Yan, wish ko, Mami, sana bigyan ka ng mahabang buhay ng Panginoon. Oh, thank you. Mami, ano masasabi mo sa pa-orchid sa'yo ni Pao? Yearly. Yearly? Actually, yearly. Kahit nasa Belgium ako, sab- nagpapadala siya. sabi niya, favorite niyo daw po yan. Yearly yan. And Mother's Day, palaging meron ko. Big favorite. Thank you. So, yan, another shot for Mami Alice. Nakatingin pa sa atin yung ulit na namin. Kakain tayo, kain mo. Starbucks tayo. Sa Thailand, Singapore pa. Sige nga, turuan mo nga paano magluto. Lalagyan mo yan, syempre ito. Pinaluan natin ng konting honey. Honey, Oo, honey yun nandito. kamote yun. Kamote, syunga ka pala eh. Oh. May honey yung kamote nga eh. Parang pasarap to. Kasi, mas maluluto niya. Mas madaling. Hindi, bukod dun sa maluluto, ano pang tulong mo? Ano? So, here is the regalo for mommy. The orchids. Gustong-gusto niyang orchids. So, yun yung sabi ko. And this is my gift to you. Ay, baka may resibo. Kaya wala. Yeah, that's my gift to you. Yeah. Thank you. Magaga naman ako production ng earrings. Ganda yan kasi may mga bling-bling siya. May partner, meron akong ganitong May ganyan kang sing-sing. Let's go! Guys, ito, sabay na lang kami guys, mag-i-slice ng cake kasi like, pasarado na sila dito. And ano rin kasi, araw ng patay, so agahan na lang din namin. Ito yung betlog-betlog na gusto ko pinabili natin guys. It's one of my favorite. This is what I call betlog-betlog. Iba-ibang uri ng betlog. Dunkin' Donut. A few moments later. Oh, kiss na kay Tito. Ayan si Lolo. Ay, wow, kiss kay Tita. Si Tito Beboy. Oh, kiss na. Ay, wow! Ay, ang galing naman. Ay, nagkikiss si Tibers, Beboy. Kiss mo daw siya, kiss mo. Ay, wucho! Kucho, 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 ay, chucha! Happy, happy! Happy ka? Happy ka? Happy ka? Ito, tonto ba, oh. Nag-happy birthday ka na kay nana mo. Uy! Ay, wow. Punta ka kay tito. Punta kay tito. Punta kay tito. Ay, kiss daw. Ay, si Lolo na. Si Lolo. Ay, wow. Love ka nila. Oh, yung Jordan ni Mami. Yung Jordan ni Mami. Ay, nakikilaro sa'yo si Lolo. Gajik. O, sino yan? Sinaita. Ay, nakasmile. Ako, bless naman siya. Sino? Ay, Diyos. Tingnan mo na. Ata, magbublow na tayo. Ay, Diyos. Bless na muna sa akin. Oh, nag-bless din. Nag-bless din. Good. Ay, sus. Happy birthday daw. Happy birthday. Oh, yan na si Tibers, oh. Good girl. Kiss na. Kiss na last na Tibers. Ay, shush. Ay, shush naman. Ito isa na, ano eh, si Ay, Lolo. shush. Ay, shush. Ay, shush. Oh, Lulu. Go to Manche. Wow. Thank you. Madahan-dahan na sa ngipin, ah. And here it is. Kuha na tayo ng plato. Bebo, yun lighter natin. Mami, walang ultrasound nun. Panahon ni Mama. Wala pa, hindi pa. Surprise pa yung mga baby. Surprise? Ako, nalaman mo ang babae ako. No, surprise pa yun. Surprise din ako. Picturean mo na yan. Ay, cute naman. Oh, Mami, dahil pang thumbnail. Hawakan niya. Labas ko siya. Gusto mo? Hindi, okay lang. Ganyan lang. Tapos tabi kayo ni Osas. Yan. Para kayo yun, ano. Tcharan! Gelukkig verjaardag, gelukkig verjaardag, gelukkig verjaardag voor mijn moeder. Ikidodo Irene, Ikidodo Irene. Ay, Turkish yun, wag ka. Ito yun. Ah. And 1, 2. Bon anniversaire! Bon anniversaire! Wow! Ayan! Oh, Mommy, I wish you good health, good life. You may na upload ang... Hindi, you have to wish muna. Wait.
Ano? Hindi ko na kumanta happy birthday ni English. Kinantahan ko ng, sige, English. Happy birthday to you. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Mommy Ice. Happy eyes. Thank you. 3, 2, 1, and happy birthday, Mommy. Happy birthday, Mommy. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Mommy. Sa'yo ang inumin. Sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Beboy, beboy yung ganon. Chin, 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 chin. Chiriririnin. Chiriririnin. Oh, yan, Mommy. Go. Make a wish. Go. Wow! Congratulations! Thank you. Go. Mami, anong wish mo, Mami, sa sarili ninyo? Di ako nag-wish eh. Ha? Bakit di ka Nag-pray nag-wish? ako. Oh. Kasi ang nag-wish kay parang si Aladdin. Oh. Anong pray mo, Mami, kay Papa Jesus? Long life para kasama kitang matagal sa buhay. Oh, yeah. Okay. Amen. Bless. Let's go na. So, yun guys. Kakain na kami. I hope nagustuhan nyo guys ang vlog. And you already know the drill. For more content or any suggestion about this vlogger sa upcoming vlog natin, just comment down below and I would be reading that. And I will see you on my next vlog. And subscribe. Ay, wala ka pang YouTube. Like, follow us sa stories. May channel. May channel din daw siya, Mami. May channel ako, Irene. Pero i-buy ko yun eh. Hindi na po yung viewers. Ano? Bahala na kayo ni-search nyo. Adios! Bye! Ciao!